Good morning everyone! Welcome again to our channel. Magluluto tayo today. Ayan. At ito ay exotic food ang i-prepare natin ngayon. At ito yung stingray. Ayan. Nahulaan nyo naman na siguro. Dahil dun sa mga subscriber, kung old subscriber, maingay lang guys dito sa amin kasi siyempre yung patrabaho. Kaya nga tayo magluluto ng marami para kasali sila sa ating lulutuin, yung mga trabahante natin. Ayan. So, stingray. Nakita mo yan? Ganyan yan oh, with dots. Ayan. Obviously, it's stingray. Ayan. Doon sa mga nanood kagabi, nung yung video na in-upload ko ngayong latest, kaninang umaga ko lang na upload ay ito yung guys, ito yung binili namin kahapon doon sa palengke. Okay. So, umpisa na natin sa pagluluto. At ito nga, ang sarap. Ayan. Sarap no? Mamaya, kuha tayo ng sili na yung labuyo doon sa mga gustong magsili. So, ang ating ingredients ay eto, 2 pagi yan. Merong isang mahaba na tinatawag na pawpaw at meron kudyang paw. Ayan. Yung pawpaw ay yung itong brown. Yung para siyang shark. Ganyan yun, oh. Yan yun. At ito yun, yung malapad. Ayan. And then, meron tayong ginger. Yan, ubusin talaga natin yan. At tatarin ng pino. Meron tayong garlic. Ayan, kailangan maging spicy. Para sa ganun ay hindi natin maramdaman yung kanyang lansa. And then of course, ang special na ingredient ay ito, number 1, yung coconut. Ito yung kakanggata, yung pinaka first na piga at yung second na piga na mayroong konting tubig na maligamgam. At ito naman ay syempre yung spices na ganyan, may green onions, garlic, and red onions. Yan guys. At tayo magluluto ng masarap ngayon. It's an exotic food na bibihira natin maluto ito, pero kahapon ay natimingan natin meron yan. Okay, let's do this guys. Bawang, luya,
this is how I cook the exotic stingray. Maraming spices para sa ganun ay hindi maging malansa. Bagkus ito ay sasarap pa at babango pa. Yan. Diba? Okay. We will just wait na ito ay mag-brown, golden brown, para sa ganun ay talagang mabisa yung spices na manuot doon sa stingray meat. Okay? Yan. Kailangan i-stir natin, kung hindi ay hindi pantay-pantay yung pagka-golden brown. So, ayan. Bangong mabango na at nagiging golden na. So, ganito ang ginagawa ko para sa ma-fry at matitigan sa spicy oil na yan. Kung hindi mo alam ang technique ng pagluluto nito guys, ito ay nagiging malansa. Kaya yung iba hindi kumakain ito dahil malansa ito eh. Ayan. Ayan. At ito ay sangad-sangadin natin para mawala yung lansa guys. Sangad-sangadin natin. At ito, ang paglilinis nito guys, tanggalin lang yung yung meron siyang yung sa skin niya may magulas-gulas na parang laway, na parang tipon. Yun, dapat alisin yun. Kung hindi yung maalis yun sa pagbuhugas, ay ito yung magiging malansa. Ako ni-scrub ko siya talaga. Yung iba naman, ang ginagawa, ini-scrub pa nila ng lemon. Ako hindi na. Basta ini-scrub po maigi doon sa panghugas ng plato, ay naalis naman. Hindi na matulas. Kaya, okay na siya. Ayan, bango. Ayan, sagay-sagay din siya lang hanggang sa tansya ko ay maano na siya. Manuot na yung spices din sa karne. Ayan. Ayan. Ewan kasi nun, di wala lang kung nasaan. Ayan. Tapos, yun lang. Then, lagyan na natin itong salt para lumasa na siya dyan. Another dose of black pepper. Isayin natin maigi. Yun lang secret nito para mawala yung ano guys. Hindi siyang maigi. Parang napiprito rin siya. Okay. Okay. Lagyan natin yung pangalawang tiga na nyog. Ayan. Ayan. Tapos lagyan ng coconut milk. lagyan natin ng sili. Kung gusto nyo manghang, ito guys, putol-putulin nyo. Pero ako, ayoko kasi yung anak ko ayaw. Doon na lang sa kakain mamaya. Bahala na silang pumisat dyan. Ito kasi mabango yan para sa ganun ay mawala yung lansa. Tutulong siya sa pagpapabango.
Sayaan lang natin masimmer siya ng 5 minutes. In a medium low, i-low natin. Ito. Dahil masyadong malakas. Mahangin. Okay, like that. Lagyan natin ang laurel. Lunch today, parte ito ng exotic lunch natin, yung arrosep, or ito yung sea grapes na tinatawag sa English. Sea grapes, para siya kasing grapes, kung titignan mo parang bunga ng grapes. At dito, ang tawag namin dito ay lato. Yan, lato. At sa Ilocano naman, arrosep. Arrosep. Ganyan lang with the running water. Hindi natin pwedeng lagyan ng solvay or yung baking soda kasi masisira ang texture niya. Maluluto siya kaagad doon sa baking soda. That's why with the running water lang na ganyan. Galing to sa ocean, guys. With the running water, just like that. Okay? At ayan na. Ang ganda. Ang ganda. Ganda, no? Ayan. Ang isi-serve natin para sa exotic lunch today ay arrosep or the sea grapes or the lato. Yummy. Okay? Okay, nagmantika na yung kanyang katak. Sarap. Ooh. Shiny and juicy. Ang bango Sarap pa. Ayan. And then ngayon, ilagay natin yung kakanggata. Yung first squeeze. Pero konti lang. Ganyan. Kasi sobra na. Okay, ito ay tinansya ko lang ang amount ng gata, guys, kasi ayaw natin masabaw sobra. Wow, grabe. Ang lambot, no? Tapos, ngayon ay kuha ako ng spoon. Yung salt niya. Okay, grabe. Ang sarap. Ito na ng pulang. Talaga. Ayan. Another squeeze of the black pepper.
tasty. Super tasty. Okay? Isang minutong malakas na apoy. Then, bigla ko siya i-off. Yan. Dito mo yan. Okay? Yan. Bapa tayo sili. Try natin. Sarap dito. Sarap.